Hi. Good evening, guys. Good evening to everyone. Ayan, so, mabalin yung kilay ko. Dito na lang ako. Gandang gabi sa inyo. Hindi naman po, hindi. Kilabutan ako hanggang ngayon. Yawa ka. Inday. Raulo ka. Good morning, good evening sa inyo. Sa? Sino? Ah? Kasi ang ina, ang dito, iba ito sila nakapasok. Tingnan, okay lang sila natin. From Indang, Cavite. O, di si Rivat Kising Kapanak. Kininwegen. Wegan. Yes, hippie. Yam ko dinera. Basta, wag daw pag-usapan. Sorry pero yun lang. Actually nag-live ako kasi natatakot ako. Shout out from Kuwait, Richel Mansib, Roy Agot, Umayra Estrada. Baka na makatulog sa baka. Hindi naman music yun. Sorry po. Ano kasi po? Yes, Raid Allen. Raid ko pala ito. Kung mami Arvin Pepper, paano niluto yung ano niya, makalaw na sala. Kapitad. Watching from Kalambalag. Wait, i-check ko. Catherine Dabas. Ngayong gabi, always watching from Jeddah, Donna Bonso. Bonesa Kidong. May narinig. Kanina kasi nakatambay po ako sa A-House. Sa Ana House number 5. Tapos, nung nandun ako, hindi. Anak yun ng manicurista. So, ito na nga, nandun ako sa A-House number 5, sa gitna. Malakas, akala ko talaga, si Oyong kasi si cellphone si Oyong sa katabing A-House. So akala ko siya kasi malakas talaga. Narinig ko talaga habang nagsi-cellphone ako. Kung alam niyo, yun ang basta ganun. Tapos nung bumalik na ako dito sa sala, si Brenda bumaba. So, narinig niyo ba? Mahina kasi malakas yung kuliglig. Malakas yung So, ayan, kinikilabutan na naman ako. So, yung boses, humihina na. So,
Hi, Vice Asiri. Hello. Wait lang. Diyan ka muna, Vice Asiri. Tapos, ano bang ibang pwede ko itawag sa kanya? Naranasan ko na to yung sa kabilang option. And, as in, ano talaga, ang lakas, tas humihina na siya. Yung boses. So, wag naman sana. Yung medyo nakakatakot lang. Kasi, walang tao ngayon dito kundi kami lang at walang naka-check in, walang ano. Wala. Yes, Malin F. Flores. Oo. Karinong tao, karinong yapon. May kilabutan pa rin ako. Stina Malipot. So, sobrang nakakatakot, nakakakaba. Pero hindi ko siya first time. Kaya lang kasi, akala ko ako lang yung nakarinig. Kaya ako pumunta sa kabilang kubo kay Oyong. Kasi akala ko, siya yung nagsasalita. Kay Jenny Salon. So, yun. Tapos na taon na, umulan kasi kanina umambon. Like, parang mga 15 minutes siguro yun. Renido Dani Kawin. Kaya ngayon gising kami lahat dito. Hindi si Oyong, si Melmar, si Brenda, si Jigja gising sa taas, si Inday at saka si Marin gising, si Daddy tulog na at saka si Daddy Alex. Hindi nakakaano. Kanagos. Wala naman. Jing Traso. Bawal kasing sabihin. Kasi sabi ni Brenda, huwag siya pinag-uusapan. Opo, nakasked naman yung blessing nitong lugar eh. Henrel Atoy. Kasi parang ganon. Sabi kasi ni Brenda, huwag na siya pag-usapan kasi naririnig nila na tsaka huwag binabanggit yung pangalan kasi naririnig nila. Actually, liwanag ng mga ano yun, yung mga nagiging ilaw. Yung ilaw ng mga solar. Parang nagagalit. May nakapagsabi na kung ano, pero ayoko nga siyang banggitin kasi buong araw po pinag-uusapan. Kasi naranasan kayo doon sa mansion, buntis pa si Mars, hindi pa ginagawa yung lumang bahay yung mansion.
Kasi narinig ko talaga kanina ang lakas. Doon sa pwesto ko sa kubo. Marlene Sunyo, yun nga yung sabi ni Brenda. Kasi narinig niya, umakit na siya eh. Tapos bumaba siya ulit para sabihin na narinig niya. Tulog yan. Ikaw naman na. What are you? Ankang kehelo. Might Arthur Pagidopon. Andiyan kami sa Claverio na nakaraan na. Sana nga Barga Josie. Bunoy sa Pido. Okay. Si Melmar po dumaan. Marami pa kaming gising ngayon. Mami Sambito. France Live. May nagsilhig airline. Ano pa ba, Bitoy? Hindi just etel ng malay-balay. Might Arthur Pagidop. Ito na yun, yes po. Sa ilog po kayo banda. Bata pala naka-white. Yes. Kaya sa local moms meron ganyan. Mayroon yan siya sinusunod din sa inyo. Oo nga, Mary Grace Gahuman, yun yung sabi. Hindi wales, nagkikis-kis na yung sa pen, si hindi yung bata, si Melmar. So, yung nagkikis-kis dun sa higaan niya. Might Arthur Pagidopon. Ano ba yun? Kaya nga Precious Agudon. Nanay Conchi. Sira ulo kay Vanessa. Nessie. Sige po. Stephen Paderan. Hi. Hello. Emma Garden. Si kanina si Oyo ngayon sa Melmar. Si Melmar. Christina Malipot. Pero ang lakas niya talaga. Yung lang natin pag-usapan. Asa na si Vice? Hi Vice, I see you. Where are you na? Ate Vice Asiri. Ate Chami talaga ba? Lingon ka papunta siyang baba. Wala man. Rosemary Polvorosa. Yung mga to. Para lalo nyo lang ako tinatakot.
Huwag po kayo matakot sa ganyan, ate cute. Ha? Ate cute. Ano na, ate Annalyn kang pumano? Yes. Kailan ka pupunta rito? Dahil 12 o'clock na. Ayan mo. Kanina, mga 11. Siguro mga around 11. Tapos pumunta ako rito. Andito, sila Brenda nasa taas, tsaka si Jigjag, kasi para sila may sore eyes. Si Melmar, andito si Oyong sa sala, si Marian, at tsaka si Inday Katokan sa kwarto. Jun Ray Ompong. Bala ka dyan. So, manay magtanim po kayo ng promise at ito na bawat sa Luis. Nasa taas sila, kami dito sa baba. Kagbantay-bantay ang tika. Hala! May pagidopon. Ah? Umuwi na si Mia Joseph Marlene Fuentes. Talaga? Nasaan ba siya? Mike Arthur Habagat pagidopon. Ha? Claveria. Nga pala, sabi niya kanina. Hi, Edelisa Andales. Nena Madeline. Mumbai Sambit. Hindi, pero meron talaga. Hati cute. Hoy, Patricia Montecalvo para. Ati Chami. Ulan dyan kasi ng inyo. Kaya nga, ito na. Yung chururot, Ate Annalyn. Yung jibon na anis, manyuki-er. Dax na jibon. Tapos, super julong. So, ganun. Mergin Manila. Okay na ako. Dito lang ako. Kahit walang award. Bakit kumakati ng gilid ng mata ko? Visit ko. Renido Danica Wen. Hello. Montiflor Jerry. Si Amanda na kina Jigjag kasi naghilot siya sa mama ni Jigjag. Tapos nakatulog kasi pagod. Might Arthur Pagidop. Oo, bakit? Pausok lang po tuwing hapon. Siyan sa mga nagpapataboy. Wala na po yun, The Bus Modeler. Oo, Marlene Fuentes. Ate Annalyn. May harang naman. Ayun. Ate Chami, chismoso. Parito sa inyo. Karoon pa ako kabantay ko, Portag Upper. Halapak! Ate Jocelyn. Might Arthur, nakapolo ko parehas. Duster tong suot ko. Hi, Maxine Binag. Si Daddy hindi. Si Oyong yun nandito. At saka si Aya Ana. Tsaka si Daddy Alex sa sala. Nandito rin si Milmar sa sala. Nagising siya. Saba lang kung gusto ko kaabay. Nyara ko ba? Hala! Di magpunta ka. Gopal na daw mo. Putang sarado yung bunga doon. Sa kwarto kayo matulog. Sa kwarto nga kami natulog. Magsabihin. Naputo lang isang kilay.
Naku, Papa Bitoy, Minerv. Sila, Brenda, nga nagsara ng bintana sa taas. I-open na ninyo inyong anak-anak payag aron daghan na tao diya. Tayong sino tayo? Sila tulog mo. Sombrero yan, sombrero. Pamawi na lang og tulog ugma. Kaya nga open kasi kayo yung request mo tol da ibaba pag gabi para na hindi naman ako pwede mag-request basta-basta at mag-desisyon kasi bahay ito ni Brenda. Siya pa rin na mag-desisyon kung ano gusto niya gawin sa bahay. May ganyan. Wala namang hindi ko alam din. Shout out from Qatar, France live here. Wala nga, Emma Gardun. May Timang TV. Go. Ano ba yung mic? Kung ako sa PM mo na lang ako. Why? Huh? Mergen Manila. Bakit? Naiyak o sigaw. Wag na wag kang. Wala. Ayan. Hindi siya nakatapat sa pinto or hagdan. Wala namang tao sa likod niya. Nagparamdam si Ryan. Hi, Mami Con. Watching from London. Hi, Ate Marisol Kayaban. Baka buntis ako. Susunod. Hindi ka naman pala ito kasi hanggang mamaya tayo. Tignan natin kung ulit. Actually, kaya ako nag-live kasi diba? Ay pag-imagine diya nga diya sa buol mahadlok ng umuro. Isa ka bawang lagay sa tabi mo pagtulog. Bawang, sibuyas, tsaka luya. Toyo, suka pwede, tsaka sili. May sausawan. Sonya o batay. True. Ay, sas. May kwarta sa baba. Adire. Ayan o. Yung room namin. Kasi iba sa salad. Tinatalikod yung salamin paggabi. Adobo. Si Melmar market na. Open yung bintana na asin at bawang lang tabi mo. Parang gusto ko sili. Charot. Kinsa man nagsigilako-lako. Wala si Oyong andito na yung nakahigaan. Humihilip na nga eh. Kung si Amanda nanonood, ising pa. Kaya nga, yung sa Facebook ni Mugwapa. Si Argel nandun sa sa A-house. Number 1. Doon siya natutulog.
Si Bimbo tulog pa naman. Pinky de la Rosa. Yung saon pag-PM. Andiyan nga, yung kino-comment ni Chami Gonato. Ate Annalyn. Pero ang lakas talaga. Parang show talaga. Parang kapag Dews Up Air. Ayun na naman siya, P.O. Pag naalala ko yung anis, yung narinig ko kanina. Lakas talaga, T. Hindi siya show. Jason De Leon from Cagayan Valley, hello. Kaya nga, pero syempre, hindi. Alam mo yun. Ayoko rin pakakampante. May mga aso. Pero nandun sila sa tindahan. Iba yun ni Ate Chami, yung reflect ng mukha dun sa semento. Ayan. Amping dia. Oo, ano yan, yung naririnig nyo, tubig, ragasan ng tubig at saka kuliglig kasi umambon kanina ng mga 10 or 15 minutes. Kaya malakas yung agos ngayon. Hindi ko siya nakita, pero ang lakas talaga, Ate Annalyn. Meron po, kaya lang kasi sinisarado, hindi po ngayon nag-duty yung tito ni Brenda. Huh? Virgin Manila? Hindi po. Nezi, okay po. Hi, Ate B. Monday. Ituloy ako mapakagod. Wala naman ditong ganyan, Sir Borge. Opo, Ate Annalyn. Ang ganda pa naman ng higa ko sa A-House. Tamang cellphone, nanonood ng mga reels ng video. Hindi kasi nga nasa ayan open kasi siya. So, yan yung pinaka garden papunta dun sa A-House. So, open siya. Kasi
Siguro gawa na malakas yung hangin, maano tong puno dito sa tabi. Tapos dito kasi sa likod may mga puno rin dyan. Ayun sila ayun si Oyong, si Daddy Alex, tsaka si Ansen. Matunog talaga. Mawala na. Ha? Naririnig mo? Ano ba? Tintin. Sige, Might Arthur, pwede. Yun o? Narinig mo sa taas? Bukas yung bintana nyo. Nga eh. Ayun. Kasi nga, tinitignan ko yung Oo, nandun ako kanina sa A-house. Mga 11. Kasi umulan siya eh. Bago mag-11, umulan siya. Hanggang sa mag-11, umulan siya. Tapos nagsi-cellphone ako. Narinig ko talaga. Tingnan niyo po. Tingnan niyo. Ito ba? Yung balahibo ko. Walang Mergen Manila. Oh, sexy. Yun nga, gusto ko nga magsindi. Mergen Manila. Umuulan na naman. Si Brenda nag-CR. Gusto ko mag-ilaw dito sa labas. Kasi dito sa likod may ilaw sa tindahan. Si Mumay pagala-gala. Ano siya sa bandang hagyan? Ito yung bintana namin.
hawakan ko. Sa Pinoy Vlogs. Gusto ko nga magkape para dito lang ako. Kung buksan yung ilaw dito sa gilid. Sige, Papa Pitoy. Samahan niyo na lang ako. Magsikahan na lang tayo. Yes, this is red. Sige, Ate Annalyn, I love you. See you soon. Tingnan nga natin. Walang inaano sa mga, walang nagalaw doon, Merjon. Merly Babanto, thank you. Hi, Yami Okamoto. Emma Garden. Oh my God. Ni Paniti. Eric Minuto. Ningito. Bulok. Bosarera na sad. Anong bulokon? Gusto kong buksan yun dito sa harapan ko. Kaya alam, si Brenda. Ako mag-aali. Kaya ka nga muna sana matulog. Para kayo magbantay. Magalit sa akin.
Pagampo mo diya gwapa. Giancarlo, sorry. Kasi syempre pag nakarap ako sa inyo, di ba, parang may mapapansin ka dito, lalo na, andito. Oh. Kasi yun, no, patayin ko yung flash. Ayun na, maaano ko yung mga ilaw. Ayun, lalo na yung your. So, syempre, pag ako wala ingay ng ilog, mayroon, malakas pa rin nga eh. Malakas yung agos ng tubig. Sa bangko, wala. Hindi nyo naririnig yung ingay ng ng ilog. Ako na lang sa bangko. Kapinoy Vlogs. Iba yon. Wala. I'm saying. Tahimik, ma'am siya. Ba't ako naririnig ko? Ang lakas nga eh. Ha? Parang hindi nyo naririnig. Ang lakas nga. Totoo ba? Kuliglig meron din. Ano ba kayo? Boss, itsura mo parang tumanda na sa akin. So, wala nang flash. Wala po nag-overnight ngayon. Kasi siguro dahil alam nga nila na alam nga nila po na under renovation. Pero pag umaga marami talaga siyang tao. And Sherek Bartolome, hello. Oo nga eh. Gagawa po talaga. At dahil dyan,
Samahan niyo ako sa CR. Walang sound, tahimik. Bakit naman?